So kararating ko lang at meron akong nadatnan dito package. Surprise gift siya from YouTube. Ito talagang si YouTube, mahilig mang sorpresa. So ano kay laman ito? Buksan na natin. So, nahiwa ako. Wow! Ganda ng box niya. Oh! Kumakalog Ano kaya laman ito? Okay, surprise! Uy, ano kaya laman yan? Hindi ko kita. Wow! Sombrero. Meron na tayong sombrero from YouTube Ganda. Grabe, black pa ang kulay paborito natin. Black and red, paborito kong color combination yan. So meron pa siyang water bottle Wow! Ganda! Grabe! Meron pa siyang straw. Wow naman YouTube. So anong meron pa dito? So meron pa siya. Name tag. Name tag. So ano to? Okay. Naguhitan ko pa yung hiwa kanina. Napadin masyado. Maraming salamat, YouTube Philippines. So, super appreciate yung effort nyo. Sobrang surprise nito. Ang hiling nyo talaga manggulat. Pero teka, meron pa tayong bubuksan ditong regalo. From Miss J. Galing sa SM. Nasaan na yung pangalan natin? Wow! Look! Wow, ganda! Para siyang utility bag. Ang ganda nito. Pwedeng lagayan ng camera. Pwede nga siyang lagayan ng camera. Wow! So, meron akong pamalit dito sa aking leather bag. So, meron siyang mga packet sa loob. Look. Cellphone. Nice! Magagamit ko talaga to. Ito kasi bihira akong gamitin. Bigay naman to ng DTI sa akin. Thank you so much, Ma'am J. I really appreciate. Sobrang natutuwa ako kapag nakakatanggap ng regalo. Dati kasi ako lang yung nagbibigay ng regalo. Kanina, inabutan pa tayo ni Myrtle na kanilang mushroom chicharon. Ayan. So, sobrang sarap nito. Sobrang lutong. Kung gusto nyo tikman to, mag-drop by lang kayo sa MSNA Wood ng Myrtle doon sa SM City Lucena. Nasa ground floor siya, katabi lang nung malaking Christmas tree doon sa Mall Atrium. Teka, meron pa tayo isa ditong masarap na natikman. Ito naman, nabili ko sa Flavor Shop Quezon. Garlic chips. Ang sarap niya. So kung mahilig kayo sa garlic, panalo to. Bili kayo sa Flavor Shop Quezon. Yung garlic, ginawa nilang chips. Pero masarap siya. Promise. Sa mga nagtatanong anong microphone ang gamit ko. So, ang gamit ko ngayon ay DJI Mic 3. Sobrang ganda niya. At saka sobrang liit lang.
So kung gusto nyong itry itong DJI Mic 3 or kahit yung Mini or Mic 2, andyan yung link ng official store ng DJI sa Shopee. Okay? So ayun, have a Merry Christmas sa inyong lahat at sana magkaroon pa tayo ng napakaraming blessings bawat isa sa inyo. Certain palagi. Ang pray ko lang this Christmas, good health, more blessings, more love, more happiness. Ang lahat sa atin. Merry Christmas and Happy New Year to all.